104.7 IFM. Report! Sa ibang balita mga idol, nagbigay ng paalala ang National Telecommunications Commission o NTC Region 1 sa publiko kaugnay po sa paglaganap ng text at online scams ngayong holiday season. Sa pantungtungan tayo virtual presser na inorganisa ng PIA Pangasinan, ibinahagi ni Attorney Ana Menel Maningding, ang legal officer ng NTC Region 1, ang mga hakbang upang maiwasang mabiktima ng mga mapagsamantalang kawatan. Inirekomenda ng NTC ang paggamit ng BIRD technique o ang block, ignore, report, and delete sa pagtugon sa mga kahinahinalang mensahe, lalo na kung ito po ay mula sa hindi rehistradong numero. Ayon kay Attorney Maningding, maring i-report ang mga insidente sa pamamagitan ng opisyal na website ng ahensya sa ntc.gov.ph. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng pag-verify ng anumang natanggap na impormasyon bago maniwala o tumugon, lalo na kung may kinalaman po ito sa pera. Hinimok ng ahensya ang lahat na maging mapagmatsyag at palaging mag-ingat, lalo na sa panahon ng Kapaskuhan kung saan mas aktibo ang mga scammers sa pag-atake. Ang naturang kampanya ay bahagi ng patuloy na inisyatibo ng NTC upang maprotektahan ang publiko laban sa mga cyber at telecommunication-related scams. IFM News. IFM News. IFM News.